Good morning mga mamas and papas. Ayun, ito ulit si Papa Ryan. Kasama ko si Valky. Nagpipintura kami ngayon nung Keyway na 200 ni Daddy Ken. Ayun, pipinturahan namin yan. Kaya ngayon, nililiyan na namin yung mga dapat liyahin. Ngayon, after liha, magpa-primer tayo and then magpa-paint na. Tingnan natin kung ano kalalabasan afterwards. Few moments later. Good morning mga mamas and papas. Ayun, magpe-paint tayo ngayon ng pipintura. Ayun, medyo binubugaan na natin yung mga parts ng motor niya. Ayun, mainit, sakto-sakto. More moments later. Almost done na yung mga tabalodo at saka tank yung pininturahan ng jet black. After this, mag-top coat na tayo. Yeah! Pero baka bukas na yan. Abangan nyo na lang. Many more moments later. Good afternoon mga mamas and papas. Ayun, okay na. Dahil sa lockdown, wala kami magawa. Ayun, natapos na namin yung motor ni Ken. Yung Keyway niya na cruiser. Ito yan. Tapos na yung Keyway. Yan yung Keyway 200cc. Tapos na namin. Now, abangan nyo po sa next namin. We have another project. Isang Nouvo Classic. Yun naman ang pipinturahan namin. Yes, good afternoon ulit mga mamas and papas. Nandito na po tayo dun sa next project natin, which is yung tinatawag nating Yamaha Nouvo Classic. Ito po siya. Ayun. So, we are going to change his color naman. Ang available lang kasi natin na color is yung jet black. So, we're going to do jet black and matte black. Yeah! So, ito, i-set up na natin. Magkukol lang ako na dito kaya. So, ika nga ni Vin Diesel, use the right tools for the right job. Yes, good afternoon mga mamas and papas. Ayun, tama umanda. Balik po tayo dito sa ating enhanced community quarantine ECQ. Ngayon, siyempre, habang naka-lockdown tayo, gawa tayo ng gawa. Ito yung yung Yamaha Nouvo ni Father. And binaklas na namin, nilinis na namin. Actually, napaanda na namin. Ngayon, we are going to paint it na rin. So, ito yung ibang mga pyesa niya. So, we are going to start with matte black dun sa mga ibang pyesa. And then, ganun din, we are going to use the jet black. Kasi yun yung natira natin pintura dun sa isang motor na tinapos natin. Which is yung naka-cover na yan. Ayan, yung kay Ken, yung kanyang Keyway 200. Yeah! So, now, napaandar na namin ito. Mandar na siya. And now we are going to paint the kaha. Ika nga, yung body niya. Okay, so next time, parinig mo sa kanila. Kailangan nilang marinig the roar. Wala tabucho eh. Napaandar na namin siya. So, okay naman. Na-change oil na, binaba na namin yung mga dapat ibaba, nalinis na namin. Na-tune na rin namin siya. So, ayun. Paint muna tayo ngayon. Ito yung gamit natin pintura. So,
nag-ano tayo, nag-ansel tayo because it's a choice of the professional. Hindi naman sa amin to, kaya okay na yan, ansel lang. Natapos na po namin pinturahan yung Nouvo Classic ni Popsi, ng aking father. Okay, ito siya. Yan. Yan yung aray ko. Yan yung Nouvo Classic na pinturahan na namin. So, yung jet black at saka yung matte black. Ayun. Ayun, yan yung combination niya. So, yung jet black, pakikintabi na lang. So, ito naman yung kabilang side. Yung side. Okay naman. Maayos naman. So, yung jet black, ibabuff na lang yan para kumintab. Pero it's good. Good job tayo. So, thank you once again mga mamas and papas. Subaybayan nyo yung mga videos namin tungkol sa mga bagay-bagay na nangyayari sa bahay. Maraming salamat po at God bless. If you like our video, please hit like, share, subscribe.